So what's up guys, for today's video papunta tayo sa may Burgos, sa may Cabongaon beach. Sa may Isakaya sana kami pupunta, kaso hindi sila tumatanggap ng guest ngayon dahil may nag-rent ng buong resort nila. Kaya sa may Cabongaon na lang tayo, no? Tingin na lang tayo ng resort doon. Explore natin yung Burgos sa may Cabongaon beach. So let's go. Woo! Samahan nyo kami, let's ride. Nandito na kami ngayon sa may Alaminos pa Mabini. Sobrang lamig. Time check 5 AM. Nanggaling pa kaming San Carlos City. So let's go. Woo! Burgos Agna. Sobrang pag. Grabe yung fog. Grabe din yung wind noise. So, ayan, lamig. Welcome to Burgos. So, andito na tayo itong may Burgos. So dito tayo nagtakabat. Napunta tayo sa Dasol. Ang galing talaga ng navigator ko. So ayun na nga, sa may Patambubong na daan tayo napunta. Kaya diniretso na namin yung daan Patambubong. Paikot tayo ng pa Burgos. Kaya medyo napalayo tayo ng daan. Direkto, saan dito? Dito. Matingin ng map. Dito ba? Dito siguro. Yeah. Madarik din pala yung daan dito. Ang lamig. Malakapas Budik, no? Parang New Zealand. Wow, sunrise. Ang ganda. Okay lang na mawala tayo. May na-explore naman tayo na bagong tourist spots dito sa may Dasol, no? Papuntang Tambubong. Madadaanan nyo to. Parang New Zealand. Malakapas Budik. So nandito na tayo sa may Burgos. So may environmental fee na 20 pesos per head, no? Diretso na tayong Cabongaon. So nandito na tayo, Cabongaon. Hanap tayo ng resort yung malapit sa Deathpool.
The Cousins Beach Resort. May nakita ko sa Facebook dun sa ano, Villa Toledo man eh. So dito tayo sa may Villa Toledo, na may medyo murang ano, ano lang tayo, kubo, close kubo. Sana meron. Villa Toledo. Wala. So ayun nga guys, nakakuha kami ng kubo dito sa may Villa Toledo. Bali 1.5 lang day tour. Uwi din kami mamaya. Ayun. So ayun, ayun yung nakuha naming kubo. Then ito pwede mong magamit itong mga ano nila, kubo-kubo. So yung nakuha namin, close kubo, 1.5. Pag overnight, 2.5. So ang ganda dito guys, grabe. Sulo mo pa yung ano, CR, then yung view, ang ganda ng view. Masal muna tayo, may kusino, lechon manok, hotdog, tortang talong, may nilagang egg, yan, yan, rice. Itong rice in order na namin doon sa ano, sa may Villa, 20 pesos yan, dalawang sukat. So ayun guys, kain muna kami. So papunta na tayo sa may Deathpool, no? Medyo mabato yung daan.
Ito yung Deathpool, no? Medyo malakas na yung alon. So, dito yung Deathpool. Ayan, no? Lali! Mahulog ka dyan. Malalim yan. Mas lali! Laha! Tara, tara. Ayun, no, meron pa diyang butas na maliit, oh. Mahulog ka dyan, lagot. Papatay na yung tao. Deathpool. Mahulog tayo. So magkukulibra tayo, Colibra Island. Ayan, dalawa ni ma'am. 1.5 na talaga yun, boss. Ayun ka na. Kami yung kanina. Di ba? Eh, pwede ito mag-tulog. Duwata lang ito. Pantay ba ito marot? Babayaran na ba? Oh, hindi. Bayaran. Mamaya na. Dating na lang dito. Ah, 1.5. Wala nang discount. Wala na talaga boss na. Ah, kami ba ba? Ilang minutes doon? Ito ka lang mo. 30 na. 30 minutes. Abutin tayo siguro ng 20 minutes, 25. Wait ko? Mag-stay pa kami doon. Wait, Don. Para masulit ko yun pagpunta sa... sayang yung 1.5. Oy, happy birthday, sir. Akin? Oh, Johnson Bone. Hindi naman naman yung paigit. Enten lang, boss, na. Tara na, sakay na tayo ng bangka. Let's go to blow. Dadalawa lang kami, special trip. Alam yan, alam. Dahil. Oops. Ano ba yan? Hindi makano. Kapag sa gilid, baka... Ha? Ah. Tara, hindi ba ba? Alay! Ano yung gamit mo? Pen? Dahil dadalaw lang kami, ang singil sa amin ay 1.5. So nagdalawang isip pa kami dito kung tutuloy ba kami o hindi. So pinikit na lang namin yung mata namin pagbayad namin ng 1.5. Eh nandito na lang din kami, syempre susulitin na namin ang trip namin. Halos matagal din yung biyahe, halos 45 minutes papunta, then 45 minutes pabalik. Iba pa yung paghihintay ng bangkero sa'yo. Magpapa picture ka pa dun sa island, no? So worth it na din, nag-enjoy kami.
Bilya. Bilya Toledo. Bilya Toledo. Sir, hindi maano kanya ipahin pangit ko? Oops. Sayang. Activities. Colibra Island. Papantay. Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No, I don't wanna waste my time. No. We build this castle of sand. We'd hear the rush in the wind. Yeah, we were closer than friends. I hope that we could withstand. But now when I fall and when I cry, who's there to pick me up? When all of my tears are running dry, who'll take me back to the top? The waves come crashing in, the roaring surface listening, echoes lost again. Is someone out there listening? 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 We'd build this castle of sand. We'd hear the rush in the wind. Now we have come to an end. I hope that we'd stay on land. But now when I fall and when I cry, who's there to pick me up? When all of my tears are running dry, who'll take me back to the
I'm so tired na. My goodness. Sobrang init. Itim na ako, may sunburn na. So, alis na tayo dito. Tuwagin natin yung... Tara na, let's go. So, tatawagin na yung bangka namin. Gawin ng Cabongaoan sa bangka. Tara, let's uwi na tayo. Balik tayo sa may Cabongaoan, sa may Villa Toledo. So ayun nga guys, no, pauwi na din kami. Nandito na kami sa may bayan ng Burgos. Nakalabas na kami dun sa may Cabongaon Beach. So hindi na din kami nakapagpaalam kay ate Amanda dun sa may Villa Toledo, no. So highly recommended yung nila, resort nila. Ang daming pumupunta. Kaya hindi na kami nakapagpaalam kanina. Ang dami nilang bisita, no, na ina-accommodate, kaya hindi na lang namin sila inabala. So ayun, ilalagay ko dito yung FB page nila. Highly recommended po, affordable ang price. Tapos maganda yung mga rooms and yung place. Sobrang pagod namin kanina, kaya tinulog namin. So hanggang dito na lang yung video. Until next ride, ride hard, ride safe. Woo! Babush!